Hello Gemini, someone rising and being well signs, kamusta kayo, salamat po yung nasa mabuti kayong kiligayan Welcome back po sa Star Tarot, kung bago kayo dito, welcome din kayo, thank you sa inyong support I truly appreciate it, God bless you all Pauna mensahe ni Gemini, wow Gemini napakaganda naman ito, we have number 1, love begins So there is a new beginning energy dito and ang maganda dito ay ah, yung new beginning energy na to, this is, ano, ah, this is biyaya, no, from the divine. This is a blessing from the divine na kung ano yung kailangan ninyo sa ngayon, yun ang ibibigay sa inyo. And in this case, ano, yung, yung keyword natin dito, keywords is love begins. So, most likely, ang iba sa inyo, you are seeking for love, you want some love. So, kaya maaaring yun ang ibibigay sa inyo sa ngayon. Posible na yung love na to is links sa relationship, love and romantic relationship, maaring 'yan ang kailangan ninyo sa ngayon, 'yun ang gusto ninyo sa ngayon. Um, for others of you, this could be anything, you know. This is ah uh, ano, um a new beginning in different areas. Maaring mayroon din ditong new beginning sa uh, commitment ninyo, no? With your person, maaring magle-level up na ng commitment kayo with with the other person or posible din na yung yung pag, pagbabagong ito or yung new beginning na to could be related in other areas like money career finances posibleng ganun din or or other areas pa no depende sa inyong sitwasyon and kung ano man yung iba pang parte ng buhay ninyo na magkakaroon kayo ng new beginning dito maring um maganda ang simula or yung takbo ng magiging journey ninyo sa sa uh, sitwasyon na yan because there is love no yung ganon so that's really beautiful bagong ano to bagong uh, chapter sa buhay ninyo ito na where in magkakaroon kayo ng ng pagmamahal pag ibig isa kung ano man ang ang sisimulan niyo So, we have a material and a spiritual prosperity. Swerte ninyo ngayon din, no? Pagdating din sa pera, pagdating din sa spiritual um, aspect ng buhay ninyo. Dahil meron din ditong kasaganaan, ano? Gemini, may kasaganaan din ditong magaganap. So, that's really good. Dito naman sa, sa energy na to, maaaring meron kayong mga financial blessings na parating. That could be opportunities then financially. maaring financial um a blessing na parating ito talaga na, alam niyo, yun, yung maaaring may cold cash dito kayo, financial reward, uh, bonuses, pay raise, and even promotion, maaaring uh, meron kayong marireceive or makukuha ganon sa ngayon. We have firm foundation, ayan. So, dito naman, um, siguro major areas of life ang focus ninyo dito, Gemini, you're ready to lay a solid foundation in your major areas of life. Maaaring firm foundation ito sa inyong money, career, finances, maaaring family, and relationships, trabaho, career, no? It could be in any area of life na yun siguro ngayon ang pagpo-focus sa ninyo. Yun ang mas gusto ninyong simulan or gawin at this time, no? So, good luck to that, Gemini. We have uh new beginnings. Look at that. We have love begins, we have new beginnings. So hindi lang ito pag-ibig, ano? Hindi lang ito um a love and romantic relationship na magsisimula kayo dito Gemini ng bagong chapter but it could be also in any area of life maaari din talaga since we have material prosperity we have firm foundation maaaring sa iba't ibang parte ng buhay ninyo magkakaroon kayo ng shift magkakaroon kayo ng pagbabago and you're about to start fresh then no? Uh, maaaring mayroong bagong trabaho ang sisimula ng iba sa inyo, may bagong career path, may bagong business venture, or meron kayong sigurong bagong relationship na sisimulan or a uh, level ng inyong commitment with your relationship. Maaari din na mayroong bagong, siguro may travel din dito kayo, no? Uh, maaaring yung travel na to could, a a uh, uh, linked din sa bagong bagong lugar na titirahan niyo this could be relocation no may may bagong bahay may bagong lugar kayo na titerhan maari magsisimula ng bagong uh, uh, buhay kayo sa ibang bansa maari meron ditong bagong trabaho na papasukin kayo and that could be sa ibang bansa posibleng ganun ang ganap So, we also have number eight, emotional withdrawal. Ayan. So, you're heading towards something new talaga dito. There is a new beginning energy din dito, Gemini. Mayroon kayo dito ang sitwasyon na iiwanan na, no? Physically. Kasi parang yung emotional aspect ninyo, siguro matagal nang wala dyan ang puso ninyo sa kung nasaan man kayo. Uh, let's say, for example, trabaho or relationship no? So, matagal na to. Meron na tong, uh, for quite some time, yung puso ninyo wala na dyan, no? It doesn't belong there anymore. Pero, hindi pa kayo makaalis dyan physically. Maybe because you are waiting for the right timing or maybe you are waiting for opportunities, no? Na makakapagbigay sa'yo ng pagkakataon na physically, ah uh, maka ma remove na ninyo ang sarili niyo from that situation no so this could be anything maharing relationship ito na iiwanan ninyo tao trabaho ah uh, pag negosyo it could be anything but definitely kung ano man ito na iiwanan ninyo dito kung ano man itong sitwasyon na to na withdraw niyo na ang emotional uh, attachment in you, Jen, is ano yan, uh, it doesn't serve your highest good anymore, no? So, what else? We have third eye chakra. Ayan, yung third eye chakra natin, Gemini, is the energy center na makikita ninyo in between Uh, your brows no yung eyebrows niyo sa gitna niyan at right above the nose bridge yan ang ating third eye chakra no at saka uh, siguro sa ngayon kaya lumabas ang third eye chakra because your intuition is on point sa ngayon your intuition is heightened maaaring merong mga uh, downloads mga uh, intuitive messages na pinapadala sa inyo ang universe kaya kayo ngayon, uh, parang inire-remind kayo ngayon na magpay attention kayo, Gemini, because there are a lot of divine guidance na true intuitive messages ibibigay sa inyo, no? So, good luck. That's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello, Libra, Sun, Moon, Rising, and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Taro. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate God bless you all. Tignan natin ang mga mensahe ni Libra we have number 16, disruption. Ayan, Libra. So, mayroong mga si sudden changes dito na mangyayari sa buhay ninyo. Mga bigla ang pangyayari ito. Mga bigla ang pagbabago. Yung gano'n, ano. And, uh, Libra, this is, ano, this is a sudden change na, alam mo yon magkakaroon kayo dito ng pagbabago sa inyong sitwasyon sa iba't ibang parte ng buhay ninyo. Maaari din na major areas of life to ang, ano, maaari din na hindi. So, depende sa inyong sitwasyon, maaaring meron ditong pagbabago sa inyong trabaho, career, negosyo, relationship, pamilya, it could be anything, pakikipagkaibigan, it could be anything, know. but definitely, this could be an overwhelming uh, event sa buhay ninyo, okay, Libra, this could be overwhelming, na posibleng maano kayo dito, mawindang kayo at first, no? So, yung gano'n. But, kung ano man ang pagbabagong ito, that is for your highest good. Okay? Tandaan ninyo, that is for your highest good. We have number eight, positive movement forward. Definitely, hindi ganun ang mangyayari dito, Libra. You're going to move forward with your life at you are heading towards the light, you are heading towards happiness, you are heading towards whatever it is that will make you happy. Dito Libra, no? So, what else? We have 15, temptation. Ayan. So, may mga temptation dito na parating, ano? Libra. Maaring this is a test of faith. This is a test para sa inyo kung gaano kayo katatag or kaano kayo maninindigan sa inyong mga pinaniniwalaan or sa inyong mga beliefs. Yung mga ganon, ano? Pero, most likely mapap mako, malalabanan ninyo ang temptation na to whatever this is kasi nandito ang temptation ah uh, parang sinasabi ninyo dito sa temptation na no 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 I am not going to to ano to give in dito sa kung ano man yung tentasyon na yan ano? so parang ganoon so uh, parang matetest dito ang inyong tatag ng kung gaano kayo makakapag-resist no sa temptation na So, we have material harvest, beautiful energy, beautiful. So, panahon nito para mag-ani kayo, this is harvest time ng inyong hard work, ah uh, Libra. So, this is really good, good luck to that. Ano ito, Libra? Um, This is a time for plenty. This is a time for bounty. Sa buhay ninyo, this is a time for prosperity in abundance. Sa buhay ninyo, so this is really good. Ah, uh, this is a time for ano den? This is a time for financial comfort, no? So, good luck to that, Libra. I-savor nyo ninyo yan. I-enjoy ninyo yan. That is pinaghirapan ninyo. So, we have number 8, another 8. So, we have two eights, s ano? So, this is synchronicity right here. I suggest you please look for the meaning of number 88 for more guidance. Kasi magnified ang energy ng number 8 dito which resonates with infinity, walang katapusan, walang hanggan, ah uh, that resonates with material success financial success so magnified dito so malaki ang pagka ang, ang chance ninyo dito libre na magkaroon kayo dito ng sobra-sobrang pera or sobrang-sobrang comfort no pagdating sa pera so dito naman sa specific energy na to trapped in fear no Uh, meron dito kayong kinakatakutan, meron kayo ditong sitwasyon. Ang iba sa inyo ha, it's not going to resonate with everyone, so just take as it resonates po. Ang iba sa inyo dito, you can't move forward with your life dahil pakiramdam ninyo, uh, hindi ninyo to kaya. Pakiramdam ninyo, merong, merong sitwasyon dito na preventing you. And maybe this is fear. Maybe this is procrastination, hesitation, nawawalan siguro kayo ng tiwala sa inyong sarili, sa inyong mga kakayanan. So, maaaring ganun, ano? Kaya, natatakot kayo. But, you know what, Libra? Kung ano man ang iniisip ninyo dito ang gagawin, kung ano man yung gusto ninyong, ah, uh, ako ano man ang magiging decision ninyo dito sana, no? Na gagawin, or gusto, gusto ninyong ma-accomplish. Alalahanin nyo lang na lahat tayo merong skills, talents, and gifts. Kung meron ang kapitbahay niyo meron ka din. Yung kaibigan ninyo, o ano yung, yung uh, talents, skills, and gifts niya, meron ka din. Iba-iba lang tayo ng talento, iba tayo ng gift na meron, iba-iba tayo ng skills. Pero, rest assured that you are also have it in you. ba diba? Kaya, you have all it takes then para maging matagumpay ka din. Kaya, wag ka nang wag kang matakot, no? Kasi meron ka ding kapital, meron ka ding capabilities na magagamit mo din para ikaw ay magtagumpay. Okay? So negative thoughts lang 'yan man na nagpi-prevent sa no, na para mag-umusad ka din sa buhay, okay? So we have number one, passion ignited. This is a new beginning energy. Ah, uh, Libra, meron ditong opportunities ang iba sa inyo na Uh, kakatok sa buhay ninyo sa ngayon that's going to, ano, to open up new door para sa inyo, para mag-ignite muli ang inyong passion, uh, mag-ignite muli ang puso ninyo, determination ninyo na kung ano man ang gusto ninyong gawin dito, magagawa ninyo, no? So, maaring ma-realize ninyo na then na yung takot ninyo na to, no, uh, ma-realize ninyo na tama na, you know, siguro marirealize niyo dito one day na it's about time na to move forward with my life. No, tama na dito sa sa energy na to, sa low vibe energy na yan. Ano? You know? Kasi may ari may ninyo na wala kayong papupuntahan. There will be no progress, there will be no development, there will be no success, you know, kung magpapakulong lang kayo dito sa takot niyo You're not going anywhere. Kaya, Libra, kaya maaaring matanggal na to, one day, Ah uh, one morning pagising ninyo siguro you will be more optimistic you will be more uh, enthusiastic dito about your life. So we have number six, and third eye chakra. Dito naman sa third eye chakra. Ah uh, this is the the chakra na dito sa ano natin sa taas ng uh, right above our nose bridge at saka in between eyebrows. Ito yun yung third eye chakra natin. And yung third eye chakra is the energy center natin na related sa ating intuition, sa eye, sa ating higher consciousness, no? Ah uh, kaya ah uh, posible, no? Posible na yung yung intuition ninyo is on point at this time, yung intuition ninyo is heightened at this time, kaya take advantage of that dahil most likely maraming downloads ang parating sa inyo, maraming intuitive messages ang parating sa inyo, no? That is going to guide you sa, sa current circumstances ninyo, Libra. So, good luck po. And that's all I have for you for today. Thank you for watching Love and Light. Namaste. Hello Aquarius, Sun Moon Rising and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot Kung bago kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Tingnan natin ang mga mensahe ni Aquarius. We have uh, number four, for firm, firm foundation. Ayan. So, this is really good kasi Uh, maaring ang focus ng karamihan sa inyo ngayon Aquarius is to lay a solid foundation A solid, uh, firm foundation Sa inyong major areas Like family and relationships um, Money, career and finances So maaring nandodon ang focus ninyo sa ngayon So that's really good We have number three, 3 Recognition and reward ayan. So dito naman Ang swerte-swerte din ninyo ngayon Kasi kung ano man yung pinag bubuhusan ninyo ng inyong effort, panahon, ah, uh, ganon, you know, you will be recognized and you will be given reward, no? So, yung reward na to could be financial reward, hindi ba? And recognition is also, makakatulong din yan para ma pa ang inyong ang inyong self-confidence, ang inyong self-esteem, yung ganun. So, this is really beautiful. Uh, shadow energy, uh, ibig sabihin nito na meron kayong takot, ano, na nararamdaman at some point sa buhay ninyo in some areas of life. Maaring natatakot kayo, maaring meron kayo ditong um, fear about something or about, uh, about sa mga nararamdaman ninyo. Pero, you know, Aquarius, for the longest time, siguro hinayaan ninyo na, na ito yung magpigil sa inyo para mag-move on kay sa buhay, mag-move forward. But now, you know, you are going to face your fears. Mabubuhayan na kayo ng loob. You will realize dito na enough is enough with that fear because kung hahayaan ninyo na matakot kayo lagi, you are not going anywhere. Wala kayong, wala kayong pupuntahan, you will be stuck in that energy. Kaya, maaaring ma-realize ninyo that it's about time na to face your fear, it's about time na to dissolve that fear para makapag-move forward na kayo, no? So, what else? We have zero new beginnings. Ayan, yung new beginnings na ito, uh, uh, This could be in any area of life. Ah, napipick up ko din dito. You know, this is somewhere or this is something na sisimula ninyo na ano to, um, this is a new charted territory for you, okay? Char new uh, uncharted charted, uncharted territory ito. This is really uh, a new beginning energy in, in some areas of life. Maaari din sa major areas ito. Maaaring meron kayong bagong, uh, a relationship na papasukin or maybe there is a new level of your romantic relationship na na papasukin magle-level up na kayo posible din na meron kayong mga bagong negosyo, bagong trabaho, bagong career na tatahakin sa ngayon it could also be a travel uh, related to relocation it also it could also be a travel related naman sa bagong career path ninyo, maaaring mag, magmamigrate ng iba sa inyo dito sa ibang bansa, or maaaring um, magsisimula kayo ng bagong trabaho sa ibang bansa din. Maaaring ganun ang ganap. Ano? So, what else? We have solitude. yan. So, uh, inimbitahan iniimbitahan kayo dito, no? Aquarius, na mag-solitude kayo. Maaaring ano kayo, exhausted kayo, kaya kailangan ninyo magpahinga, mapag-isa, para walang makaistorbo muna, makapag-rejuvenate kayo, posibleng ganon. Or, it could be, uh, ano, kailangan ninyo mag para mapag-ipag-isa kayo, mapag-muni-muni kayo, makapag-contemplate and introspection kayo, dahil may mga guidance, no, na kailangan ninyong marinig, ba diba? At kung busy kayo, like kayo may ginagawa, like kayo may kausap, you won't be able to listen to those intuitive messages na hatid sa inyo ng universe. It's because, de ba? a uh, very subtle lang ang mga guidance na yung pagdumating sa atin. Kaya kailangan niyo na mapag-isa muna, spend time by yourself so that makapag-tune in kayo sa soul niyo, yung makapag-tune in kayo sa inyong intuition. Okay? So what else we have sacrifice, you've sacrificed alat na sa buhay, ano? You know? Aquarius. Marami na kayong sinakripisyo siguro para sa pamilya ninyo, para sa mga mahal ninyo sa buhay. Uh, you've done so many things no, para sa kanila. Pero ngayon, may mga opportunities na papasok sa buhay ninyo ngayon at ibibigay nyo naman yan sa sarili ninyo. Now is the time na parang siguro sasabihin ninyo na ako naman sa ngayon. Para naman sa akin ito. I'm going to do this for myself. So, good luck. That's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste.